Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil, hasta tong giba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may dinis mutant nga turtle, kusog mo backflip wag wiggle-wiggle. Rampahit ang mga bukol, kul! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Mangluwag ta! Sayawin na! Ng bomba, hirap papapapapapapam. Pakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip wag wiggle-wiggle. Parisan nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Sayawin na! Sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapapam. RK Camp Music. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil, hasta tong giba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod. Shout out everyone. Ay bilang ke. Yan, pasok na kayo guys. Di, umalis nanay mo? Yes man. Hindi pa, nandito pa siya. Saan yung pupunta? Yan, matulog sa naman niya. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Wala kasi nanay ko dito.
Sila Pearly lang dyan. Oh, nandito. Okay, okay na. Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hintayin na natin na ano, dagdagan tayo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok kang sugod wanan ni undang taman kalaw di dud ni matang tang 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 ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang Baka ako ba kahit kung reply sa'yo mo, pwede ko na ako ma-reply sa live chat. Ay, sa live. Reply ba to? Tobe. Sige, be. Kaya nga, tapos welcome back. Parisa nagtuba nga mahal kung mahubog sa kanala TikTok ang oso ko o ako'y pakibisan. Bakit nagto ka ng alaga at feeling sa gabi? Sayawi na sound trip sa manglaba. Bakit nagto ka yung alaga at feeling? Hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunat. Ay, ewan ko anong ginawa doon ng kapatid. Hello, Ma'am Nay. Lakas ng music na, be. Dito mong ta. Ah. Be, lakas ng music mo. Lakas ang music. Music mo. Oo, lakas. Okay. Oh, ayan. Right. How are you to find out? Ang hina din. Masyado. Hayaan mo na yan, kaya magbingo din tayo. Yan, eh. Hindi pa umalis ang kabayo ko, nandito pa nagnanga. Pero yung ano, naka-open din ako, kaya dalawa yung ano ko dito, yung pagmamukha ko dito. Ay, tatlo na nga eh. Bakit tatlo? Isa doon sa WhatsApp, nakabukas na doon. Kaya para pag-alis nito, diretso na lang ako doon. Hmm? Para pag-alis ng kabayo ko, diretso na lang ako doon. Hello, Ma'am Nelly. Mama Ilongga, I'm ready. You ready? Dalawa pa lang yung ano natin dito, kasama sa ano, sa live. Ma'am Patney. Sino ka ba, Ma'am? Ay, Ma'am Niling. Ikaw, oh. Hello, sino ka? Sino ka? Kawawa naman ako. Uy, sino ka? Ma'am Nilay. Ah, Kawawa naman ako. bakit? Di mo ako kilala? Hindi. Hindi, pakilala ka? Hi, Ma'am Nilay. I'm Langke OFW Vlog. Ayun. Ayan, may salamin na. May salamin na. Ayun. Kanina wala akong salamin, kaya hindi kita kinala eh. Ah, Nagtatago ako kasi nagbibihis ako. Ah, ipakita mo yan. Na, patay tayo. Ha? Sasabihin dyan, wow, ano yun? Gorilla? Patay. Mami Ilongga, bigyan mo ako isang card. Ano ko yung dalawa kong channel. Card? Hindi ako may hawak ng card namin, ma'am. Si ma'am Marilo. Ah, malo. Ma'am Nile, Ah, palitan ko card ko. Pareho kami ng card ni Ma'am Tila yata ah. parehas ba kayo? Pareho kami ng puro. O talaga? Puro. Oo. Palitan natin. Pwede mo na magamit yung ano, yung dati mong card. Kay ma'am, Yung sa wakwak? Oo. Pwede mo gamitin. Pwede pala. Ah, sige. O, basta ibigay mo, basta isa lang ang gamitin mo. Tapos ibigay mo Oo. kay Ma'am Jo. Pwede naman lahat Sige, ng card sige. pwede gamitin, basta isa lang.
Sige, Ma'am Nelly. Ay, dito na lang Card kaya na kukuha ng card, Ma'am Ilongga. Ibigay ko na lang sa'yo. Sige, ma'am. Pwede ma'am Katnick, pwede daw, sabi ni Ma'am Neve. Parang hindi na naglalaro si Abaya, ano? No? Nagkasakit yun, Ma'am. Nagkasakit? Mm-mm. Sakit? Ano sakit? Yung mayroon nag-ala sa kanya na hangga. Alam mo yung hangga? Hindi. Yung kati-kati ba? Na tumuturog sa labanan. Hala, baka mamay kinulam niya. Hindi, parang ano yan? Yung hangga. Allergy? Parang allergy Hindi. siya. O, para. Kuyunan ko card ni Ma'am Jonah. Dapat kasi Ma'am Katnick, nandito din yung yung account niya. Oo, Para para gawan mo ano? siya din siya. O para ano? Kaya alam mo yung mas maganda yung tagi-isang card, isang account para yung views natin lumaki. Yung ano ba, yung tawag nun yung what's hour. Kaya tayo nagpapabingo kasi yung what's hour kailangan natin yan. Kasi para sa kaalaman, syempre nagagastos naman tayo. Kaya tayo nagagastos kasi kailangan natin ng what's hour. Malaking bagay yun. Oo. Kasi kung isang tao tapos dalawang card, lugi naman yung nagpapabingo nun. Huwag natin gagawin yun. Oo. Huwag natin gagawin yun. Kasi parang unfair naman yun sa nagpapabingo. Ang unfair Ayan, mo Ma'am sa Katnick. nagpapabingo. Gawan mo ng ninja yan, Ma'am Katnick. Tapos, kunin mo na yung, yung Tuesday next week. Ikaw na magpabingo. O pag hindi mo kinuha yan, meron kukuha niyan. Diba mama, ma'am? Nag-ano din siya, ma'am. Wala pa daw siyang, ma'am. Budget? Ayun lang. Wag daw muna. Kailangan may budget yan. Kaya nga eh. Ako nga, Ma'am Nelly, gusto ko nga sana pero hindi pa pwede. Wala pang budget. Ano yun lang kasi sabi ni Sir Dong, yung Sunday hindi siya magpapa DongIvy. Sa atin 'yon. Sa atin 'yon. Pwede natin kuhanin 'yon. Yung Pwede. Yun? yung buong whole day. Di ba sa umaga ako, pagkatapos ko, sunod-sunod na yan sa may gusto. Oo. Pero hindi ako pwede Sunday ng ng tanghali or gabi lang talaga ako. Ma'am Ilongga, kahit naman hindi ka pwede naman mag-iba yung magbantay. Bingo lang naman yan Ay, eh. oo. Bingo lang yan eh. Kaya ang ano niyan kung pakikibakasan yun. Pero yung bingo lang naman yan eh. Magbigay lang ng pa-prizes, no? Yun lang. Pwede din, be. Kung pabantayan mo, Char. Sarap. So, magparulita. Hindi naman kailangan ng Ay, ruleta. Magpabingo pala. Ano yun? Bingo? Magparulita ako? Hindi na kailangan ng ruleta. Nagkamali lang ako. Imbes na bingo board, sinabi ko. Mali Yun na lang. Nice. Ma'am Ilongga, magpapaano ko ba? Magpapagranding ka? Pag siguro ma'am, pag may budget na. Ngayon kasi paano pa ako, yung pinapaayos May ko bahay sa ka na nga eh. Ayan. Papagawa ka Sa na ng nanay ko bahay. yun. Sa nanay ko po yun. ma'am. Ayan na yung card ko na isa. Oo. Opo, nandito na. Yan, save ko na rin. Tatlo. Yan, Ma'am Ann, bye. Ba't nandiyan ka sa Facebook? Habol ako. Tulog na yata. Sige. Nag-Joris, tulog ka na ba? Ano na yan, yung mga puyat yan. Puyat. So, yung kay Ma'am. Yes, Ma'am Ann Banks.
Pwede, sabi ni Ma'am Nelly. Si Ma'am Katnick, gamitin niya rin. Eh si Ma'am Katnik may card na yan sa akin ah. Opo, pero gagamitin niya daw yung sa kay Ma'am OFW Grace. O yun, pwede yun. Basta kung alin ang gusto niyo, basta isa lang. O Ma'am Katnik, Pero yan pwede lang, mo na, isang card pwede lang mo ang di pwede gamit yung gamitin dalawang sa card. bahay. Basta dalawang cellphone ang gamitin mo. Pwede yan. Dalawang cellphone, dalawang card. Pwede yan. Go. Pwede ba? Oo. Basta dalawa account. Pwede yung dalawang account. Halimbawa ako, may Maria Nelia, may Nelly. O, dalawang account ko. Kung parang mahirap yung mamili ah. Ha? Parang mahirap. Mahirap magbakas. Ako sa akin may magtanto. Sa akin mahirap kasi malabo na mata ko eh. Wala isasali ko Sani. lang. Isali ko lang para pang views din yan eh. Isali nyo lang guys para ano, para pang views. Pang views ba? Oo. Wala pa ba? Wala ka na, be. Saglit, kaya maingay pa dito. Kanino yan? Kanino yan? Kanino yan? Laptop mo ba yan? Yung gamit mo? Mamilongga? Kanino yung laptop gamit? Sa kanya, Ma'am Nili. Bagong bili niya. Wow! Sana ko. Oh, bumili talaga siya. Mag-play all. Pag vlogger ka, kailangan mo talaga may laptop. Totoo yan. Kasi, pag yung mga nagda-live stream, kailangan talaga may laptop. Iba yung may laptop. Pwede naman ang cellphone, pero Oo. ibang-iba talaga pag may laptop. Oo nga, Ma'am Nili. Saka yung magpa-play on, laking tulong yun. Apat pa lang tayo, apat. Shout out. Sana ba... Halina kayo guys. First bingo ni Ma'am Ilongga. Kailangan marami tayo. Hi, Ma'am Katnick. Ma'am Anbang. Nandiyan pala sila. Kakatapos ko lang kasi. Sige. Si Ma'am Marilo parang busy-busy, ano? Oo. Minsan kasi marami silang bisita. Napabisita mo nyo. May bisita daw yata dahil yung ano, may taga-Israel. Hindi makauwi. Shout out, Batang Pasaway. Shout out, Sir Batang. Sir Batang, magbibingo ka? May card ka na ba? Kanina ka pala, Ma'am Katnick. May card na ba siya? Ewan ko, Ma'am Nili. Parang wala yata to. Si Batang Pasaway. Sir Batang, may Paano card po ka ba? sinabi? Bibigyan, Puno. bibigyan kitang card. Gusto mo? Paano daw magbingo? Sabi niya, Ma'am Nili. Gayahin mo lang yung mga nadyan. Gayahin mo lang. Madali lang. Punuan lang yan. Ay, Punuan, Sir Batang. Wala bang card si Ma'am Ilongga? Ay, oo. Mayroon card na yan si Batang Pasaway, oy. Ayun na pala, meron ka naman pala eh. Sir Batang, meron ka na pala eh. Ha?
Meron po akong card sa COVID. Loko ka talaga, Sir Batanga. O pwede ba gamitin yan? Yung card sa COVID? Okay. Yun lang. Ayan, may 7 million na tayo. Ayan, pag 10 na, pwede na mag-start. Pag 10. Ay, nawala tuloy. 5 na lang. Kagabi, sinali ko yung isa kong channel, nagbingo din ako. Ay, dadalawa na lang eh. Ako talagang bibingo, bigla akong tinawag ng amo ko eh. Di wala. Proud, asan siya? Kainis Si man. Proud Lola TV Vlog? Paano po magkakaroon? Hihingi ka po ng card sa host. Ay, ano ka po ba? DongIvy ka po ba, Ma'am Proud Lola? Parang hindi ko ito nakita sa DongIvy. Ma'am, DongIvy ka ba, Proud Lola? Si Sir Chip pala to. Ang palalab ni Ma'am Bet. Uy, wag kang... Uy, wag kang ganyan. Mamaya may issue na naman. Mamaya may issue Hindi, joke lang namin yan, Ma'am Lily. Uy, oo, kaso may mga tao na na naniniwala. Kaya tayo magbiro-biro. Meron taong naniniwala. Joke-joke lang yung mga guys. Joke-joke lang yun. Pasabi di ibotang ko saway. Hindi po, hindi daw siya maniwala kami. Hindi si Sir Batang ano yan eh. Si Sir Batang ito yung tagat Batangas yan eh. Si Chip Batang yan eh. Bata susugod ang asawa. Ito yan. Putol-putol man. Chubby ka. Walang signal. Sabi ka, ilongga. Alam mo yung pang tantos, yung buto ng kalabasa. Ay, buto ng sunflower. Yung pispis nila. Yung pispis nila. Pik-pik? Ano yun? Pispis. Eh, tawag nila niya. Si Proud Lola, Pispis. nakasali na yun sa live. Pispis yan sa Arabic. Sa Arabic, hindi ko alam. Ah. Wala akong alam na. Dito sa Kuwait, iba yan. Diyan sa Saudi, pispis. Dito sa Kuwait, iba. Ang ano lang, hindi ako relate. Hindi, sa sunflower. Yung kinakain nila. Ginawa ko Ha? ano ba yan? Baka umakit na. Ginawa kong ano ba yung tawag noon? Pang tantos. Kaso Ganyan din sa amin dito, Pamili, ganyan din. ganyan din. Huwag ka mag-alala. Dami tayo, hasta si Ilongga. Kaso kinakain ko eh. Sa akin din, ganyan. Naubos ko nga, Pagbakas ko, kinakain. Ang mangyayari nito, yung pagtantos natin, yung yung balat na lang. Bilhin po ba ang card? Hindi po, Lola. Proud Lola, team DongIvy ka ba? Proud Team Lola. Ivy daw Pamili. Yes, Ma'am, invite siya ni Ma'am Charmaine. Invite ko pala. Sige. Opo, nakasali na yun sa mga live. Proud Lola. Hi, Mama Rilo.
Hindi to binibili, binibigay lang to, walang bayad dito. Kami ang magbabayad sa inyo mga guys. Kami ang magbabayad sa inyo. Sabi Hadi? Pag nagbigo Perlin, kayo, kakain may ka ng Gcash kayo. Tinapay dito. Okay lang? Uy, magbukas kayo. Magbukas kayo, uy. Magbukas kayo. Pakita kayo. Ito? Sige mo. Nandyan si ano, oh. Nandyan si Mama Relo. Ayaw niya Ano pa? magtanggap. Gusto niya isang buo. Oh. Magpakita na. Oh. Bagong Lego, fresh na fresh. Na ayaw pa niya kaya binawasan ko. Di wala ako nakamute. Iso ko sa lahat. Mama Relo, miss you. Pwede po sa Pwede link. bagong ligo eh. Sa akin, Ma'am Lily, mahirap to ba, ano, Ha? dry, kasi mataas. Sobrang taas ang buhok ko. Bagong ligo din ako, kaya hindi pa ako nagsusuklay. Puti ang buhok mo, ano, maliit lang. Sa akin, sobrang taas. Taas na. Oo, sa puwet. Ay, you have ng buhok? Oo, Hindi ka nagpaputol? hindi. Ako pinuputulan ko yung buhok ko kasi nagdadry eh. Hindi. Hindi ko pinuputulan. Ayan, oh, mataas kaya yan, oh. Ayaw nga, ang haba. Grabe. Sobrang haba. Pinuputulan ko 4 inches. Sayang man, putulan. Ay nako, hindi ako nang hinayang kasi pag mahaba ang buhok ko, nalalagas. Ganyan din sa akin, pero ano, maligo ako ngayon, bukas hindi. Pagkabukas, ligo na naman. Tama naman yun, huwag everyday. Kasi mainit yung tubig nila dito, maupaw tayo. O pero ngayon okay na, medyo malamig na. Uy, mag-umpisa na tayo. Pero yung mga amo dito, Ma'am Lily, upaw na kaya dito, Ma'am Lily. Wala lang mga buhok sila dito, oh. Ang laki ng pahak. Ay pare-parehas lang tayo. Ganon din ako ah. Wala man sa akin, oh. Wala man, oh. O pare-parehas lang tayo. Ganyan din ako. Winani. Nagagamit kasi nila ng ano, cream shake, tapos minsan yung oil nila dito. Hindi kasi yung tubig nila mainit. Tapos parang Sobrang init niyo. Maalat. Oo. Galing kasi sa dagat. Start na tayo. Galing dagat. Mag-start na tayo. Sige, go. Oh. Ayan guys, tampo na Ayan, tayo. guys, ready na Mag-start ba? Ready Ayun na? lang lahat. Okay, start na tayo. Yes, pag gusto nyo ng dalawang card, dalawa rin account ha. Ayan na guys, okay na. Start na. Sabihan niyo Pwede lang pala ako yan, kung Ma'am ano, Lily. Nagawa ko na, ay mayroon ako isang account. Pwede yun. Isali ko yun. Pwede yun. Basta dalawang card, dalawa account, pwede yun. Kasi ang habol natin dito, views. Isali ko yung isa ko. Mauubos na yung Wala, nalaglag. itong kalabasa. Saglit. Nalaglag yung board. Ay, nalaglag. Oo, laglag. Post ko muna. 3 numbers pa lang naman. Si ano, Bio, manghingi daw ng card. Si Proud Lola. Si Proud Lola. Manghingi ng card. Marilo, kahit doon yung siguro isend sa GC. Pwede ba doon? Pwede yun ha. Sa new Basta doon member? lang sa nyo. Tapos sa nyo. i-delete. I-delete Tapos niya i-delete mo lang rin. after ma-save. Para hindi makuha ng iba.
ulit. Ma'am Rara, long time no see. Ano ka ba? Hindi, kani proud Lola. I-PM mo si ano. Ito yung account ni Ilongga, oh. Bigyan mo ng card, be. Kita. Na kay Ma'am Marilo ang mga cards eh. Ay, nata Mamarilo. Ala, ano to? Disconnected siya yung iba. Mamarilo. Hindi daw ng card si proud Lola. Ayan, humina yung internet ko dito sa laptop. Nag-agawan sila siguro ng ano. Ayan. Baka meron kang ano, may play all ka. Tanggalin mo muna. Wala, tinanggal ko muna, ma'am. Ano yun? Agaw internet yun. Ayan, Ma'am Rara. Mega love shout out. Nandyan daw sa'yo, be. Ilongga. Kilasa ni Mamarilo. Sige. Ano ko lang. I-check ko. I-ano ko muna. I-akyat ko muna to. Pag di kaya, Ma'am Nelly, meron ka? Nang ano? Ito na lang. Nang ano? Bingo board. Bingo board ko. Pwede. Kaya malabo Ito na lang siguro, ma'am. Malabo yung bingo board ko eh. Tingnan natin. Ano lang mamaya, palitan ko lang mamaya pag alis ng amo ko. Sige. Dito pa eh. Yan kasi siya matulog sa nanay niya. Sige, send ko kay kay Proud Lola. Hingin mo yung ano niya. Be. Nandun, kunin ko lang dun sa GC, nandoon naman siya. Okay. Mamarala. Miso. Parang malabo. Okay na ba yan? Malabo eh. Yung ginamit mo kagabi, Ma'am Nelly. Kay ano yun? Kay Ma'am Joris yun. Sa Ma'am Doris pala yun. Maliit to yung board. Pwede din yan sa wakwak, be. Ay, sis, ganggay. Yan lang gamitin mo, sis, ganggay. Sa wakwak. Pwede din ka, Ma'am Nelly.
Wala lang sound to. Pwede na yan? Mayroon daw yung sound, Ma'am Lily. Sabi ni tsaka Ma'am ano? Julie. Meron na? Mayroon daw yung sound. O sige. Try ko nga. Nasaan nga rin sinabi niya kagabi? Parang sa board yata. Yun, ano ba yun? Sabi niya. Wala, hindi sa akin pwede. Walang busis. Hindi pwede, walang boses to eh. At saka ano, manual. Manual lang pala yan. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat pahalabira. Kibon na litong karam mo sayaw kapil hasta tong iba sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatatan ang bomba. Hirap papapapam ratatatatatan sayaw. Nabigyan ako ng card si Proud Lola. Oh, mayroon na daw. Nakuha niya sa GC. Nahanap ko siya, hindi ko siya makita. Ayan lang eh. Ayan lang talaga, ayaw lumaki. Pagtiyaganan nyo na muna pag-alis ng amo ni Ma'am Ilongga. Ilongga. Ay, ibaba ko na lang kaya kayo. Baba na lang. Pwede din. Ayan. Ayan yan. Pero hindi, makita ba yung si Baba? Oh, makita man pala si Baba. Okay na yan. Oh, let's go, start! May sound ba? Oh. Wala. Meron na. Oh, mayroon na. Ma'am Nele, oh. Ah, ay, butong ako sa akin, Eh. tawag nun, ano ba tawag nun, yung kalabasa. Ubus ko na nga eh. Oh, sa kalabasa to. Ay, sa sunflower pala ako, sunflower. Okay.
Nagbibigay pa daw si Mama Rilo ng card. Mayroon din humingi si OFW Duha, Qatar. Si Mama Rilo na nagbigay ng card sa kanila. Ano lang tayo dito, punuin lang natin yung mga numbers na nasa cards natin. Tapos pag apat na lang yung matira, ilagay nyo na lahat ng apat dyan. Tapos pag lumabas na lahat yung yung mga numbers nyo, sigaw na agad ng bingo! Mamili, lakasan mo yung boses ng sa bingo. Wala daw boses. Wala ba? Wala daw. Ang balakasan nito. Ayan, sa baba, yung may lingi na bagis. Hindi ba pwede sa'yo dyan? Hindi pwede sa'yo? Hindi, Ma'am Lily. Kasi ikaw yung naghawak. Ayan. Saglit. Okay na nga, narinig naman. Okay na? Ayan. O, ayan, B9, B9. O 72 O 72. O 70 O 70. O 65 O 65. G 51 G 51. N 45 N 45. N 39 N 39. G 54 G 54. O 67 O 67. N 35 N 35.
N36, N36. N40, N40. I-22, I-22. Sino yung makyat? B10, B10. O62, O62. N34, N34. N38, N38. B6, B6. I-25, I-25. Ma'am Ilongga, nag-share ka doon sa ano? Sa GC ng bingo mo? B2, B2. Opo, ma'am. Ayun. O68, O68. B5, B5. O64, O64. G60, G60. G59, G59. N43, N43. O74, O74. G49, G49. I-19, I-19.
11B11. I17 B8 G56 G56 N32 N32 B13 B13 O61 O61 I26 I26 B7 B7 O63 O63 G47 G47 B12 B12 I21 I21 G55 G55 O73 O73 I28 I28 I27 I27 N31 N31 B3 B3 N32
G48, G48. G58, G58. N37, N37. Paano ba yan? Bingo? Bingo siya. Chika OFW. 30. Bingo rin. Okay. Stop ko. I20, Thank you I20. sa'yo, Ma'am Marilyn. Ma'am Nelly. Ala, hindi ko ma-stop. Ikaw na, basahin mo na lang. I24, Sige. Hindi ko na ma-stop. Nasa na ma-stop nito? 4, wala ako 24. Ano ko ba? 42, 44, black. N42, N42. Pawan. Okay na? Okay na po, ma'am. Good bingo. Hoy, nauna daw si Christine sa imo. 44, N44. Nauna daw si Christine. Si Kristen nga, meron na. Sino nauna? Bakit? Ika. Bakit mo? Iba crib. Oh. Ayan, sa baba ng puro. Oo nga, nauna si Ma'am Christine. Oh, Ma'am Ilongga, nauna si Ma'am Christine. Nagpuro ka pa sa 37. Nagpuro pa ka sa 37. Tapos mag-bingo na siya. Sabi ko na sa baba na sa puro. Oh, pa-check yung ano, kanino card yan Ma'am Christine, yung gamit mo? Kanino card? Ano ba ang nauna? 37 o 58? 37. 5-8 nauna. Ay, 5-8 ba? O, daw sa... 5-8 nga. Nauna sa 37. Card niya daw sa'yo, Ma'am Nelly. Yung sa akin ba? Opo. Kahit na hindi na chicken yan, o ayan na, punong-puno na. Okay na yan. Puno na eh. Natira eh. Okay. Okay, start. Okay. Next game. Ayan na guys, next game. Ayan na. N42, N42. I26, I26. I28, I28. Ang katnet, huwag ka dyan better ha. Hayaan mo siya magbingo. Ikaw nga dyan eh. Kahagabi nagbingo ka rin eh. 18. Hayaan mo lang siya. Estudyante bitaw na si Christine. Anak yan ni Ma'am Nayet. Oo nga.
Lagot, lagot ka ni Ma'am Nayet. Paluin ka niyan. Pambalon yan. Ma'am, cut Ano yan? Ano yan eh? Nako, matibay yan sa puyatan. B12. Ma'am Christine, walang sisihan kung antok-antok ka sa school mo ha. G56, G56. Huwag ka antok-antok sa school ha. Baka mamaya, sinusulat mo, bingo na ha. Hindi na yung ano, yung... Hindi na yung sa, 45 and 45. ang nilagay doon, 68 na puro. Sabihin, ma'am, puro na. 16, I16. Meron. Ma'am, time sa, puro na to. Pero ma'am, Ma'am, bingo na to sa 2013. G49, Okay. Ay, naku. I17, I17. G46, G46. Na, masama kaya yan sa bata magpuyat. Kahit nga sa matanda, masama eh. Oo, magkasakit nga tayo, no, kung lang tayo tulog. Lalo na sa high blood, kagaya ko. Oo. Wala, sanay na to eh. Sanay na sa puyatan to eh. I19, I19. Ma'am Nayet, ikaw lang magpuyon dyan. Patulogin mo na yung anak mo. Baka naman si Ma'am Nayit nga yan. Baka yan si Baka Ma'am asawa Nayit. niya. Baka yan. 52, G52. Lupig pa yung nag-abroad ni And Christine. 35 and 35. Oo nga. Nako. Ma-addict na yan sa bingo. Patay tayo dyan. 6066. Wag mo kaming idamay pag nagalit teacher sa iyo ha. Sasabihin doon kasi sa live namin sa YouTube. Bibingo sila, ma'am. Yung sabi, ay yung mga OFW kasi ma'am, nagpapabingo. Lahat ng OFW ma'am, nagpapabingo. Naku, pati kami nadadamay sa piyatan. B5, B5. Lahat kaya ng puro kaya OFW nagpabingo. Ma'am Christine. Patay kami nito. Naghanap buhay lang kami. 67. Hindi, naglilibang lang kami Mang Christine. Naglilibang lang kami dito. Nasa barangay na yan sila magpaliwanag. 74, 74. Sasabihin naman pag natolpo tayo, aba sabi ko, sasabihin namin na, ay ma'am, sir, tolpo, naglilibang lang kami ha. Naglilibang lang kami, wala kami ibang libangan, kundi bingo. Alin ang gusto nyo, maglibang kami ng bingo o maglibang kami ng lalaki? Kasi nagagalit si Sir Tulpo pag yung nalalaki na may asawa na eh. Di, magbingo na lang kami.
Magbingo na lang kami, guys. Oo Kaya, ka. at least ito, 70 may matatawa pa kami. Gumagana pang araw namin. 41 and Maga- 41. maganda lang to, sir. Rapi, kasi hindi lalaki. Kaya nga. Matutuwa yung si Sir Rapi kasi puro ang problema doon, puro kabit eh. O, 0. tayo ang naiiba. Ba? Natulpo kami dahil sa bingo. Oo. Ay, hindi ka nagalaro tayo ng bingo. Pero wala Pero kami, nagbibinggo kami. Gabi lang. Oo. 62 Totoo si Sir Rafi to. Kasi walang puhunan eh. Oo, walang punan eh. Biri mo. O, halimbawa, Ang problema lang, Ma'am Lili, sabihin ni sa dati nga, yung sahod ninyo, naubos din sa pa-price. di bali si Rapi, yung YouTube naman namin gumagana. Magsasahodi kami, papalitan niya ng YouTube. O, di ba? May katwirang kami. Tayo ng mga natin. Pag ako tinanong ni si Rapi, sasabihin ko si Rapi, gusto lang na parang kagaya sa'yo, yung YouTube mo tumaas, ang views. O, ganun din kami. Kasi nag-YouTube din niya si Rapi. Ang taas nga ng YouTube. Oo. Bawi Marami kami pwede ikatwira. Naku. G60. Huli pero lusot. Huli pero lusot. Marami kami pwedeng katwira. Huwag ka mag-alala sa Rapi kasi yung mga namin dito, puro loto lang dito. Sasabihin namin si Rapi, kaysa naman malalaki kami. Dito na lang kami maglilibang sa bingo. Pumili ka si Rapi, sa lalaki kami na matulpo kami o ito na lang na bingo. Anong gusto mo si Rapi? Papatulan namin yung amo namin o ano? Patay tayo dyan. Anong gusto mo si Rapi? Patulan namin amo namin o magbingo kami? B6 Malamang tatawa yun si Rapi. Sasabihin ni si Rapi, magbingo na lang kayo. At least nakatulong pa kayo sa tao. O, di ba? Kasi yung magbibingo, makakabili ng 1 kilong bigas. O, may kasama pang sardinas. Pag-ulam pa. Ulam pa, o di ba? Saan ka pa? Nakatulong na, nag-enjoy pa. Di ba Mare Malo? Di ba Mare Malo? Tama ba ako? Tama ba? Tama. G54 G54 068 Ayun lang, Red Horse. Masama ayun. Naku! Alam, Ma'am Katnik yung panalo mo hindi ko bibigay yung panalo mo o Red Horse sa bibilin mo. 930 Papayag ba kayo guys na ibibili niya yung Red Horse, yung panalo niya, Red Horse? Ay, sabagay, bahala ka na. Bahala ka na sa buhay mo kung ano ibibili mo. Pinagpuyatan niya naman ng Mary. Pinagpuyatan mo na, bahala ka na. Sa akin nga, Ma'am Lili, yung palalo ko sa Indomie. Ay, nanalo ka. Ano kaya, binayad ko sa and 40 bid kang Ma'am Katnik. Anong ginawa mo? Binayad ko sa pag-bid ko kang Ma'am Katnik. O, diba? O, diba? Diba? I29 I29
Ang laki kaya ano yun? Ang laki natulong lang. O di ba nakatulong? Oo. Nakatulong tapos nakatulong. Aba, ang daming napuntahan na. O 63 Oo. O 63. Hindi, Ma'am Nele. Busog pa ako. Tubig lang or something. Ano ba lasa ng mga ito? Ay, naku, Ma'am Katnik. Parehas tayo. Ako, alam mo, Ma'am Katnik, madami akong napupuntahang bansa, pero never akong uminom. Kaya kung manginginom ka, turuan mo ako. Gusto kong makano. Gusto ko makaranas. Sumali ka lang per day. Yes, well. Pasali niyo po. O sige, sali ka lang. May card na ba yan? Ma'am Beatrice, may ano ka na? May card ka na? B13 B Beatrice pala. Ha? Sino yan siya? Ma'am Beatrice at Beatrice, sino po yung inviter mo? DongIvy ka ba? Parang hindi kita nakita. Parang Oo, hindi baka- ka familiar. 69 O 6. O parang hindi ko siya nakita eh. Sino po yung inviter mo? Ma'am Beatrice. Ma'am Beatrice. Kasali ni. 10 38 Nasa community ka na po ba? Saan po magsisid... Ay ma'am, Ma'am, DongIvy ka po ba? Beatrice? Ma'am, First time niya daw. I-PM mo ako, Ma'am Beatrice. 10 39 and sino? Ano? Maulongga? First time. First time. Ay, bawal kasi Ma'am, DongIvy lang kasi to. O 64 O 64. Para lang po ito sa DongIvy Community, ma'am. O baka gusto mong sumali sa amin, may YouTube channel ka ba? Ayan, Ma'am, YouTube channel. G50 PM mo ako, Ma'am Beatrice. Ayan, ipiin mo si Ma'am Ilongga, o ipiin mo yan, ayan o. Para makasali ka ng pag may papabingo. Kasi every night to, may bingo, every night. 3 1. Every night to, ma'am. Kaya, PM mo Ilongga, ha? Ma'am Ilongga. O 65 O 65. Naku, hindi na ako Ay, Ikaw man kasi ang sinagot. G59 G59. Ano daw, nag-notify lang po sa channel niya sa akin. Ang dami po na din. Magpuyan ka naman Katnik. G57 G5. O 73 O 73. N34 N34. B14 B14. I-20 I-20. G53 G53.
I-24, I-24. G48, G48. O72, O72. N32, N32. N36, N36. I-22, I-22. I-21, I-21. G47, G47. G58, G58. Stop, Ma'am Nelly, stop. Tingnan mo si Ma'am Christine na naman. Ma'am Christine. Same card yata, ma'am. Nasa iyo pa rin yung card niya. So, umian, madali na rin na yung umian sa Mrs. Chanel. Join ka sa bingo na mo, ma'am. So, Di ko mahanap yung card mo. Ma'am Christine. Nayit, isend mo sa akin, ma'am Nayit. Punuan ito to, punuan. Observe ka muna. Eh, pa-send kay kay Ma'am Ilongga yung mo. Ma'am Ilongga, meron kang ni Ma'am LK? Send mo siya. Magbibingo yun. Si Ma'am LK? Oo, meron ka ba? Mayroon kang FB? Meron po, ma'am. Yung card lang, Ayan, wala. Ay, wala siyang card. Yung pwede gamitin niya yung sa akin. Oo. Ani mo siya kasi nagbibingo yan Kagabi nagbibingo yun Sige, ma'am. May card na yata yun siya, ma'am. O yung sa akin na card, pwede yung gamitin. Dalawa pa naman ang inaano nyo, si Mang Capes at saka si Ma'am LP.
Na-check mo na? Ay, tinanggal ko na yung sa akin. Ayan, good bingo si Ma'am Christine. Congratulations sa award. Ayan, na-check mo na. Start na tayo, Ma'am Ilongga. B11, Ma'am. B11. Let's play bingo. G48, G48. Nag-PM na daw si Ma'am Ma'am LK. 41 and Ma'am LK. Beatrice. Ma'am Beatrice. May ano na yata si Ma'am LK, Ma'am, may card na nasa siya. Oh, Nakagabi sumali siya. oo, sa akin nga yun. Pwede naman niya gamitin yun. I-invite mo na lang siya. Ah, sige. I 30, I 30. N 45 N 45. Sino umakyat? Hindi ko makita eh. 75075. Yan silang cake. Ah. G47, Dito sa G47. page, sabi ng Beatrice, pinadala ni PM siguro. O 70 O 70. I 25 I 25. B8 B8. O 61 O 61. I 27 I 27. N 44 N 44. N 42 N 42. I 19 I 19. I 18 I 18.
O74O74. O67O67. N39N39. B15B15. G52G52. O62O62. G57G57. N34N34. O63O63. B9B9. O66O66. B11B11. G56G56. G49G49. N37N37. O71O71. N35N35. N43N43. G55G55.
O72072. B1B1. B13B13. G51G51. B12B12. N40 N40. O73073. G54G54. N33 N33. B6B6. O69 069. G59 G59. N32 N32. I26 I26. B10 B10. O65 O65. I21 I21. I24 I24. B5 B5.
68068. I28I28. B7. G46. I23I23. O64064. G53. G58. B14. I20I20. G60. G50. N38. B2. N36. I16. I16. Bingo na si Ma'am. Ay! Bingo na si Proud Lola. Mami Ilongga, pa-check mo si ano.
Sino nagbigay sa iyo ng card mo, Ma'am Proud Lola? Ma'am Ilongga ba? Ma'am Ilongga, ikaw ba nagbigay niyang card? Ako din, 3 din ako eh. Wala yata si Ma'am Ilongga. Ma'am Ilongga, andyan ka ba? Ay, pacheck Ma'am, Maring pacheck. Ah, naku, wala pa naman ako cellphone kita. Ayan, i-check ko, ma'am. O sige, pacheck. Andyan ka pala. Okay. 3 and 4. Wala. 17. Wala. 22. Wala. 29. Wala. Okay, good. Bingo. Good bingo. Congratulations. Start na, ma'am. Papasok na sa kwarto. Wala si Ma'am Erky. Hindi mo na ano. Sinendan ko siya, ma'am, pero hindi ko siya nag-send. Aanoin ko nga. N 37 N 37. N 31 N 31. I 29 I 29. G 52 G 52. B 4 B 4. B 13 B 1 3. I 28 I 2 8. O 66 O 66. G 57 G 57. I 17 I 1 7. N 45 N 4 5.
N42 N42. O68 068. G46 G46. B8 B8. I18 I18. B7 B7. O73 073. I19 I19. O61 061. G56 G56. O65 065. G53 G53. G54 G54. I24 I24. O72 072. N39 N39. N32 N32. I30 I30. I23 I23.
B1 B1 G48 G48 G50 G50 N35 N35 N38 N38 I27 I27 B5 B5 I21 I21 G58 G58 069 069 Parang wala na si ano. N40 Wala na si Ma'am Anbangs. O 75 O 75 G60 G60 O 74 O 74 G59 G59 G55 G55 O 64 O 64 N43 N43 B9 B9
I 20 I 2 0. B 10 B 1 0. B 11 B 1 1. Sino makyat? B 15 B 1 5. B 2 B 2. O 62 O 6 2. O 67 O 6 7. G 47 G 4 7. O 71 O 7 1. B 12 B 1 2. N 33 N 3 3. I 26 I 2 6. B 14 B 1 4. G 51 G 5 1. O 63 O 6 3. I 16 I 1 6. N 36 N 3 6. G 49 G 4 9. Bigo na raw si ano? Sino ang bingo? Bingo si Ma'am Proud Lola again? Wow.
Mama Ilongga. Wala pala ako sa taas. Sabi ko, sige, check ko. Matulog ka na, proud Lola. Ayan. 3, wala. 6, wala. 22, wala. 34, wala. 41, wala. 44, wala. So, 49 siya nagbingo, no? 70. May 70 ka pa. Ayan, may 70 ka pa ma daw. Lola, may 70 ka pa po. Oh, let's go. Let's go, guys. Yan, let's go. Continue. 44 and 44. Hinaid nyo na. Hinaid nyo na si ano. Forty-one. 41 and 41. Kung dami magbibingo sa trio. Sa islang, please. Ala. 2 2. Wala, may na. Sa 70, oh. Sa is. Nagsulo ko yata sa sais, eh. B 3 Ayun. Nauna ako. Nauna ako kay Ma'am Blanque. Ano nangyari sa'yo? Bilangke. B 6. Aray ka. Parehas yata kami ng card ni Ma'am Blanque. 34 Ano? and 3. Delay din ng StreamYard, bilangke. Ma'am Blanque, naunahan kita, Ma'am Blanque. Sino nauna dito? Ma'am Katik, wag kang ano dyan ha. Wag kang ano dyan ha. Ngayon lang alam ko nagbinggo eh. Mami ang una. Tapos, sumunod si Sis Ganggay na 23 daw. Tapos, si Langki. Ma'am Lucky, parehas yata tayo ng card. Ayan. Kasi pinapalitan niya kanina yung card niya, di ba? Oo nga. Ha? Hari, this one yun? Sir Chef Baby, shout out. See tomorrow. Did forget that? Okay. Yeah. Yan. Muli yung card mo. Okay na? Saglit. Ano ka sa akin? Nag-send. Oo. Ito. Kanina lang. Ito. Kunin mo muna yan, ma'am. I-close mo muna yung ano, yung nasa gitna. Wala naman yata akong lumabas na lahat. Wala ka lang ang titignan, lumabas sa lahat eh. Wala naman eh. 70 tsaka 6. Wala ka naman eh. Good bingo. O, diba? Congratulations sa akin. Finally, bingo rin ako. Let's go, guys. Okay. Next. Start. Thank you, Marie Grace.
Finally, nakabingo din. O 62 O 62. O 67 O 67. O 66 O 66. N 38 N 38. G 54 G 54. G 51 G 51. O 63 O 63. N 35 N 35. G 47 G 47. N 36 N 36. O 64 O 64. Nalaglag si Lanti. Talaga. Mama Riz, shout out. I 26 I 26. G 49 G 49. B 9 B 9. B 10 B 1 0. I 25 I 2 5. I 18 I 1 8. N 34 N 3 4. G 58 G 58.
O 69 O 69. B 11 B 11. B 5 B 5. I 23 I 2 3. B 8 B 8. O 72 O 72. O 61 O 61. N 43 N 43. O 68 O 68. N 45 N 45. B 7 B 7. N 41 N 41. I 22 I 2 2. O 71 O 71. B 13 B 1 3. I 30 I 3 0. N 39 N 3 9. N 37 N 3 7. N 33 N 3 3. Ang ilan na to, Ma'am Ilongga?
Parang pang-lima na to. Limaan. 31 and 3 1. Opo, ma'am, pang-lima na. Pang-lima Tapos na. mag-last game tayo. Last game na. Yung sunod. Sunod, opo. I 20 I 2 0. B 3 B 3. O 75 O 75. B 14 B 1 4. N 32 N 3 2. O 70 O 7 0. N 40 N 4 0. N 42 N 4 2. O 73 O 7 3. B 12 B 1 2. I 29 I 2 9. G 57 G 5 7. I 19 I 1 9. I 16 I 1 6. G 52 G 5 2. G 53 G 5 3. Galing mo magbilang ah. 5-2 at 5-3 ah. G 60 G 6 0. O 65 O 6 5.
G46, G46. B2, B2. B15, B15. G59, G59. G48, G48. I28, I28. Ganggay. 14 na lang to. I17, I17. Puro na lang kasi ganggay. Puro. B1, B1. B6, B6. Bingo na si Christine. I27. Bingo na. Saan siya nagbingo? Grabe ka Sa talaga. one. Sa one. Ma'am Christine, matulog ka na. May pasok ka pa bukas. Sino ang bingo? Sino ang bingo? Ma'am Christine. Christine. Nakatatlo ka na. Tulog ka na. Bingo. Ayan. Nasaan ang puro niya? Hala puro 1 siya. Puro 1. Kanina pa pala siya nagpuro sa 1. Bago lang. Ayan o. Okay, Christine. Ay, sa'yo yata yan, ma'am. Ay, nandito. Dito rin sa akin. O pinasa na sa'yo eh. Opo. Ayan, 4. Wala. 21. Wala. 24. Wala. 27. Wala. 44. Wala. 55. 56. Wala. 74. Good, bingo! Matulog ka na, Kristen. Tulog ka na. Tulog ka na. Ayan, last game tayo, guys. Okay, last game. Okay. Ayan ako, naka 300 na si Kristen na matulog ka na. Hindi na masama yan. Naku, para kang namasukan ng tindera. Kristen, magpuyon ka ng street. Para kang namasukan ng tindera na ang sahod mo 300. Oh. Pagsuot ka si Kristen, magpuyon eh. Tulog na po si mama na magpuyon po. Sige lang, magpuyon ka lang dyan.
Wala namang Puyod ka pasok lang. eh. Wala palang pasok. Sige, puyon ka lang dyan. Okay lang Ayan, yan. yan na po, Ma'am Nelly. 62 Ha? Ano? Yan na po yun. Oo, nag-start na. Oh, sige. Alog-alog mo sana, Ma'am Nile. Nasaan ba yung alog-alog dito? Hindi ko makita kasi. Kanina ko pa tinitingnan eh. Ah, B8 Oo, hindi ko makita eh. ilongga, marunong yan mag-alog-alog. Tingnan nga natin. Hayaan mo na. Next time na lang. Alog-alogin natin. 10 38 and 38 Hinaid ka na ni mama mo. Kristen, hinaid ka na ng mama mo. Guys, may tip ako sa inyo guys. I-hide nyo si Christine. Hayaan nyo lang, hayaan nyo lang. Pag swerte niya ngayon, kaya hayaan mo. Kaya nga, gabi niya ngayon eh. Sulit Araw ang niya puyat. Oo, gabi niya ngayon. Hayaan nyo lang, guys. Huwag naman po. G49 G49 071 071 10 41 and 41 10 33 and 33 Buti hindi ako tinatawag ng amo ko. Nasaan kaya? Lumayas kasi. Lumayas kaya ang mga yun. Hindi ako tinatawag. Buti 10 naman. 35 and 3 Kanina Bakit pa na yung yung kabayo amo ko ko. alis na. Umalis na? Ah, kaya Opo. pala. Bukas pa yun siya ng gabi, uuwi dito. O talaga ba? Sarap. Sarap ang buhay mo dyan. I 24 I 2 Hindi rin kaya yung alaga ko may ano na siya, may trabaho na siya. Pero malaki na. Opo. Okay lang yan. Ang importante yung amo. Walang mata. I 30 I 3 Kaya nga. 0 G46 G46 Nakita ba yan ang amo mo yung laptop mo? Opo, ma'am. Nagpaalam ako nun sa kanila. Sabi ko, bibili ako ng laptop. O 66 Ano sabi? 66 Wala naman. Kuha nga Buti hindi sila eh. sinabi. Buti hindi sinabi. Marunong ka ba humawak niya? Nasa kontrata ko naman kasi na ano. Na-allowed ka? B14 B14 Wala yung amo ko, hindi makaangal. Hindi ako nagpaalam. Pero pag chinek niya yung kwarto ko, makikita niya yung 4 na laptop ko na kilira. Kasi dati, nung 2020 yata, yung nag-ano din ako dati kasi may unang channels ako eh. Dalawa din yun. Alam niya nag-YouTube ka? Opo, alam nila. Ay talaga? Ako hindi niya alam. Hindi ko sinasabi. Yung alaga ko nga nakasubaybayan sa akin. Ay, talaga? Pinapanood niya yung mga video ko. Buti ka pa. Ako hindi. Hindi alam. Hindi ko sinabi. Sabi niya pa nga, ano mo, i-content mo yung mga ginagawa mo dito. Talaga? Siya pa nagsabi? Ay, Tapos galing ginawa nga kami dati na cake, content ko din yun. Talaga? Sabi niya, halika dito ka, videoan mo. 31 and
Yung galing. Mag-film Ang daw talang- ako. Game na game yung amo mo. Ang galing. Yung nanay, KG talaga yung amo kong bahay. KG din yun. Oh. Pag tupakin, wala Ah. din. Ganon kasi o mabunga nga. Oh. Pero at least may minsan lang. Pero kahit minsan lang Ma'am Nelly, nilulubos-lubos din ako. Ha? Ganun. Kaya minsan nakakabingi na. Bahala ka dyan. Huwag mo na lang pansinin. Kami, madalas kayo mag-away. Mga babae ko. Pag napipikon ako, sasabihin ko, ay, dumanap na lang kayo ng iba. Wala namang problema. Nang makaalis na. Ganit ko. Ha? Humina na yung internet. Nagpuputol-putol. 47G47. Ayan, okay na. Mabuti walang gulo dyan sa inyo, no? Dati meron, Ma'am Nelly. Kasi yung nagkaroon di kayo ng dyan, bumbahan? Anong bumbahan? Bumba. Ay, yung kala ko, away-away sa loob ng bahay. Hindi, yung bumba, yung binubumba. Wala yan. 32 and 32. Wala yan dito. Buti naman. Kahit dito wala, pero nadadaanan ng mga Oo, Pag tayo talaga. Pero sa awa ng Diyos, hindi naman tayo na dito. daanan lang. Yung mga aeroplano, mga helicopter, yan, mga daanan lang. Kaya nga. Buti nga hindi sumali ng Arabo. Hindi sumali sa gulo. Ayaw man nilang makisali, ma'am. 48G. Oo, ayaw nga din kasi hirap nun Hirap ng... Kaya nga. Maraming buhay ang madadamay. Oo, tingnan mo nga ngayon. Ang dami, grabe. Buti nga yung best friend ko nakaalis na dyan sa, sa Israel na yan. Buti nakaalis na yan. Mag third world, ang lang ingon ngayon, third world nga, gira, nga sila kagabi, yung balita kagabi. Di parang lumaylo Sila dito, na. no? Lumaylo na ngayon kasi parang namatay na yung pinakapinuno Dito, nagkagulo sila dito sa bahay. Talaga. Mamalo, ano yung kwento sa iyo yung bisita niyong Israel, yung taga-Israel. Ano ang kwento sa iyo? Kasi yung best Baka friend bawal ko, dito, Ma'am Nelly. ayaw nga. Hindi naman. Patay tayo. Hindi man yan. Yung kaibigan ko, buti nga kamo nakaalis na doon sa bansa na yun. Grabe. Pag naririnig daw nila yung tawag na yung ugong, itatapon na nila yung alaga nila sa baba. I26I2. Kawawa. Di man yan bawal kasi nga yan nga sa YouTube, ang daming pinapanood. Pero Ma'am Nelly, pinagbabawal yan. Bawal yan siya. Bawal yan sa yung kinakapi mo, pero nakita mo ba yung mga YouTube ngayon? Pati nga TikTok andun yung mga sundalo nagti-TikTok. Di ba nakaano doon na bawal daw ganyan, mag-content na ganyan. Or pag-usapan. Kwentuhan lang, pero yung B3. PM ko niya sa daw iyo sa GC. Bakit sa GC pa? B1. Maligwak tayo dito. Sa ano na lang namin sa Messenger na lang kasi
mapapagkamulat tayo niyan, Marites eh. Pag piniin mo, pag piniin mo yan sa GC, patay tayo niyan. May kaya silang mga maritis talaga to. Kaya nga, B. kaya nga 7 Mamarilo. B 7. Kasi ano talaga na nagulo i-matic delete niya talaga eh. Wala na siyang ano warning na gano'n. Diretso na niya. G 54 G 54. Kaya delikado. Minsan, pwede naman yung sabihin na ano, nakakaawa din, grabe. Ang hirap ng sitwasyon ng ganun, ano, yung hindi ka maligo ng dalawang araw. Okay lang hindi ka maligo ng 3 araw kung meron kang hugas-hugas. Pero yung Diyos ko po, no? Ang hirap isipin. Napakahirap Oo nga. isipin. Napakahirap isipin. 21 I 2 1. Yung wala kang kain, wala kang ligo, wala kang toothbrush, wala lahat. Huwag kayong magbanggit ng lugar. Oo, tama naman. O 70 O 7 0. Yung ano, yung kwento nga ng nanay ko nung sa ano, sa, G ano, 5 2. yung ano noon, yung sa hapon. Diyos ko, kumakain daw sila ng damo. Kahit anong damo. Wala, basta damo, sige lang. O 61 O Tapos 61. umiinom sila ng tubig ng ano, sapa. Pero yung sapa noon, malinis pa naman. G 55 G 55. Wala na, hindi na ako nag-ano. 5, 10, 12. G 60 G 60. I 22 I 2 2. B 4 B 4. O 72 O 72. G 53 G 53. B 11 B 1 1. I 23 I 2 3. N 37 N 3 7. I 27 I 2 7.
B15 B15. N36 N36. O74 O74. I20 I20. G50 G50. N44 N44. B5 B5. May magsasabay talaga. Ay, na lang. I17 I17. I19 I19. Ako po. G58 G58. I29 I29. Bingo na, sis Gangay. Ano, 23 sis Gangay. Ha? Naunahan. 6 B6. Ayan, sino na? Ayan ako. Puro si tweet na. Si Mamalu ang bingo. Ang tagal ni sis Gangay, wala pa, may 16. Marito, ano yung ano mo? Card. Ay, Ma'am Katnek, nawala yung laki mo ha. Sa akin ka lang pala laki. Next. Ay, bukas yung bingo ko, Ma'am Katnek. Puro daw siya sa sa 29. Ano to? Okay. Pasend ulit sa akin, ma'am, kung wala na yun. Hindi ko na doon nakikita. Oo, Ma'am Katnek, sa akin kaswerte. Bukas. Bingo ko bukas. Kahit ako, ma'am Katnok, hindi ako swerte. Hindi si Ma'am Ilongga swerte sa kanyang live. Okay, ito na. Kanino gamit mo yan, Ma'am Katnek? Wala nga sa akin, Ma'am Katnik. Zero din. 2, wala. 6, wala. Titingnan mo ba yan? Wala na nga, puno. Baka meron pa, may namulog. Apat na lang. Wala.
65. Wala. 73. Bigo namin 65. Eh. Good, bingo. Ayan, Bingo din ako congratulations. 65. Makulo. Ay, bigo ka rin 65. Sa akin kay ano, 73. Ibola mo tawag nila eh. Ang sunod-sunod. Eh, ano nga natin? Oh, ayan. 2. Oh, Unahan. B. 2. sige. 2. Sige. O. 73. Wala. Hindi talaga. Bingo! Ako mabingo! Ako mabingo sa 73. Wala. Huli na yung ano. 65 na yan. 60. Oh, 65. Oh, bingo. wala. Ari. Walang pag-asa. Ilan tayo magbibingo sa 65? Tatlo daw. Oo nga. Ayan guys. Thank you. 916. Dito na nagtatapos ang ating bingo. Okay. Bukas Good mga night na guys. mga guys. Ayan, good night. Salamat. Ayan. Doon na naman tayo bukas sa Ma'am Hailey. O, bukas tayo. Yes. Mang Katnet, huwag kang mawawala. I-PM nyo ako sa ano guys sa panalo. Ang nanalo dito kay Ma'am Christine. Tatlong panalo pala si Ma'am Christine, no? Tatlo yan, tatlo. Wala yung record ko. Sige. Ayun lang. Nagpuyat pa naman yun. Pang-5 pala siya. Tapos si Mama Marilo pang-6. Ayan. Kay Christine, 300. Kay Proud Lola, 100. Kay Ma'am Nelly, 100. Dalawa yung kay Proud Lola. Hindi, isa lang ma'am. Di ba may 70 pa siya? Ay, oo nga pala. Oo nga. Tapos ikaw yung nag-bingo nun. Ako yung nag-pink pala. Kuya Rolly, shout out, long time no see. Nako, Kuya Rolly, wala ka na. Tapos na kami. Kuya Rolly. Sayang. Sana'y nakilala na kita. Ay, DM niyo ako guys sa Gcash nyo. Kay Ma'am Marilo, may ano natin dyan. May Gcash number. Kuya Rolly, bukas na lang. Kuya Rolly, same time. Ay, agahan mo pala, hindi same time. Late ka na, very late ka na. Kaya nga eh. O, diba, maaga tayong matapos. Alas 3. Alas 3 sa Pinas. Okay. Tatlong oras pala tayo? Opo. Oh, galing nga. 3 oras pala. Pwede na. Ayan. Ma'am Proud Lola, i-PM ko ako ha. Sa Gcash mo. Bukas uli, Ma'am Proud Lola. Bukas sa channel ko ha. Channel ko. Anong channel yun, ma'am? Kay Nuligi? Oo, Nelly Dio. Ayan, doon tayo guys bukas. Patamsakan Opo, kaya ma'am. natin. Di pa yata ako naka-ano eh. Naka-premiere eh. Ay, hindi pa naka-ano. Premiere. Bukas Sige. na. Bukas na lang. Abang, Sige, guys. abang. Abang-abang na lang kayo guys kasi every night yan. Every night. Ay, hindi. Every morning pa. every morning yan mga guys. Yan. Pero wag nyo kami itolpo. Wag nyo kami ipatulpo ha. Nakapatay tayo niyan. Ayan. And thank you guys and good night. Good night. Good morning. Good night. Good morning. Ayan. Magkantahan pa ta? Kayo, Wala akong pwede. amo. Ayaw. Wala pa Sige. kayo. Akit ka na, Mareng. Akit ka na, Mareng. Titinan ko muna yung amo ko. Parang nananahimik eh. Si Maring Malo.
Akit ka na, Mari Malo. Nawala ako nakaraan, Mari. Ano? Nawala ako nakaraan, Mari. Ano? Ako nag-aabang. Wala ako. Nakaraan ako kasi Manila ako. Nag-aabang. Sa Nelly. Oo, kasi ano. Akit ka na, Mari Grace. Mari Malo. Tingnan ko Or muna ano? ang- Sino ang next na mag-live? Yun ang doon tayo magkantahan. O, sino gusto niyo mag-live? Live na kayo, oh. Pagkakataon nyo na yan. Habang Sino ang walang mag-live? amo. Doon tayo. Bilang ke, ano? Matagal ka nang hindi nag-live, bilang ke. Uy. Hindi na siya nagsalita, oh. Baka andyan, mama. Naglet. Naglet mo lang. Sige, Ma'am Marilo. Naglet. Naakyat na siguro yan silang ke. Mag-live yan siya. I-chat ko siya. Chicken ko ngayon, amo. Mag-ano ka na? Opo, ma'am. Tapos, Anayin ko lang ke. Hintayin ko lang kung mag-live siya. Kaya kung hindi, dito na lang mag-direct. tapusin mo yung 3 hours, oh. Meron pang meron pang konti, oh. Na lang. Ikaw muna, baba muna ako, tinakuha mo. Thank you, Ma'am Nelia. Thank you. Hindi pa nag-reply silang ke, guys. Matagal na kasi siya hindi mag-live, no? Parang isang buwan na. Check ko nga. Ayan guys, ang mga matutulog pwede nang matulog. Okay, magla-live silang ke, doon tayo sa kanya. Mag-continue kantahan. Ayan guys, ano ko na lang. Tapusin ko na lang to. Meron na tayong 7 minutes. Ayan, i-end ko na. Huwasan ng katong mga hubog. Ratatatatatan ng bomba. Hirapapapapam. Ratatatatatan. Sayawira. Papapapapapam. Ayan, pa-music muna tayo. Yang baho kay mulagubo. Tiktok tagsugudwanan ni undang taman kadlaw dinud ni matangtang. Hindi ka pa matulog. Hindi pa yata yan matutulog si Ma'am Nelly. Minsan, madaling araw na din yan na siya natutulog. Sit lang guys. Minsan alauna, gising pa yan, alauna dito. Diyan sa'yo, alas. Ay, nag-ano pa yan siya ng mga niya. Play. Rampahitan mga bukol. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso ko. Ayan, lipat tayo kay Langke. Panohot, mangluwag ta. Nag-ano na siya. Sakto lang yan. Nag-ano siya.
Pakusinto karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi usudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam papapam pam. Ratatatatatan salyaw. Hirap papapapapapam. Kamay niya kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle. Kusog mo baklip ang wiggle-wiggle. Parisan nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Sayawi na! Sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Ayan, 4 minutes. Makakiyod na tungod sa sunat. Tangahas na kayo sa... Matulog ka na, Sister Guy. Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam papapam pam. Ratatatatatan salyaw. Hirap papapapapapam pam. Arcade Camp Music. Sister Guy, matulog ka na. Ayaw mo nang makipagkantahan sa amin. Aha! Ey! Ey! Eh, kakain pa ako maghapunan sa ako sa ano. Ey! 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 Aha! Aha! Kaya hintayin lang natin si Langki. Ayan, nag-live na si Langki, guys. Doon na tayo sa kanya. Ayan, lipat tayo kay Langki. Mabata matigulang mo sayaw Hindi na. pa Basta magbigay makandungog pa sa ako akong ng sunat. gamit. Bahalapira. Kibon na lito karamo sayaw na pilhas na tong iba sa mar. Purpot ang sampot kong Tagal-tagal pa si makadungog. Sister Guy. Mahuwasan ng katong mga Ayan, naka-live na si si Langki. Lipat na tayo doon, guys. Ano ko lang to, isakto ko lang to 3 hours. 3 minutes na lang. 2 minutes. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok nagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi ug sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam papapam pam. Ratatatatatan salyaw. Hirap papapapapapam pam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusog mo baklip ang wiggle-wiggle. Rampahit ang mga bukol. Parisan nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Sayawi na! Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam papapam pam. Pakusinto karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok at sugod wanan ni Okay, ayan guys, pag-timer na ta. Ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi usudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapapam pam. Ratatatatatan salyaw. Hirap papapapapapam. Gamay nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupig may tinis mo. Sa